Hello guys! Isa na namang special na recipe ang aking ibabahagi sa inyo. Ang pork ribs barbecue. Sobrang dali lang nitong lutuin na tiyak kong magugustuhan ng buong pamilya. Alam kong excited na kayong malaman kung paano ito lutuin, kaya tara, samahan niyo ako sa aking kusina. Sa ating recipe for today, gagamit tayo ng baby back ribs. Tinawag nila itong babies kasi they are shorter than spare ribs. Pagkahiwa nito, hugasan lang natin ito ng mga 2 beses. At pagkatapos doon, pwede na rin natin i-ready ang iba pang mga ingredients. Painitin muna natin ang wok at pagkatapos doon, ilagay na natin ang 100 grams na butter. Kapag nag-start ng mag-melt ang butter, pwede na natin i-saute ang 1 whole garlic. Kapag naluto na ng slight ang ating garlic, pwede na natin isunod ang 2 medium-sized chopped onion. Lutuin lang ito ng lutuin hanggang sa mag-translucent ang kulay nito. Kapag nag-caramelize na ang onion, pwede na natin isunod ang 2 tablespoon na salt. Isunod natin ang 1 teaspoon na black pepper. Kapag na-isure na natin ang salt at ang black pepper, pwede na natin isunod ang baby back ribs. Ayusin lang muna natin ang karne para ito ay dumikit sa wok. Isisir kasi natin to para mas lalong lumabas ang lasa ng karne. At bago natin itakpan, lagyan muna natin to ng about 2 pieces of bay leaves. Habang sinisir natin ang karne, pwede na natin hiwain ang calamansi. Guys, just make sure na tama ang paghiwa ng calamansi, ha? After 15 minutes, balikan na natin ang ating niluluto. Ipi-flip lang natin to sa kabilang side at isisir natin ito muli for another 15 minutes. After another 15 minutes, nag-render na rin ang fat ng meat at kasalukuyan itong napiprito sa sarili ng mantika. Okay lang yan na medyo magsunog-sunog sa ilalim dahil yan ang magpapasarap sa ating niluluto. Sa punto ito, pwede natin ilagay ang 250 grams na tomato sauce.
At para lumabas ang lasa ng tomato sauce, isusutay muna natin ito bago natin ihalo sa karne. Sa puntong ito, dadagdagan natin ng 3 cups of water. Isisimmer natin to for about 30 minutes para lalong lumambot ang karne. Just make sure guys na ang apoy ay nasa low to medium heat setting. Halos palambot na rin ang karne kaya ang next natin gagawin isunod na natin ang iba pang mga ingredients. Ilagay na natin ang juice ng 21 pieces na calamansi. Isunod naman natin ang 1 teaspoon na worcestershire sauce. At ang ating 6 tablespoon na white sugar. Pero nasa inyo guys kung gusto nyo bawasan o dagdagan ang sugar ha. Isisimmer na lang natin to ng about another 20 minutes at nang tuloy na itong lumambot. Presenting ang ating pork ribs barbecue. And here's the exciting part. Tikman natin. Ang lasa nito. Masarap. Kunin ko na to isa. Ito na lang. Ito sa gitna. Para mas madali. Ayan. Alright, tikman ko muna. Ito siya. Okay. Sarap. Sarap. Just make sure guys na malambot yung meat ha, para mas mag-enjoy kayo. Here guys. Sarap.
Sana ay nag-enjoy kayo sa ating video for today at kung nagustuhan niyo po ang ating recipe paki-like na lang po at paki-share na ito sa mga friends and relatives. Si Simun po ito at muli maraming salamat po sa panonood.